guys. Maayong buntag sa kabuntagon. Nagsunog si Dana. Uy, buntag karon guys, buntag, morning. Yan yung balat ng dry beans nung nag-freezer tayo dito nung nakaraang araw guys. Ayan yung balat, ayan. Magandang panahon ngayon kaya pwede tayo magsunog. Ayan. Nung nakaraang unang harvest ni Dana, ayan, na-freezer na natin, wala na siya. At ito yung pangalawang harvest natin. Ayan, meron ulit tayo na harvest. Meron pa tayo doon sa ibang lupain guys. Meron pa tayong kukunin doon. Kasi kahapon nakapag-harvest kami ni Dana. Ngayon, likpitin yon at dadalhin natin dyan. Para ibilad natin ng mga ilang linggo. Para pag i-freezer natin, madali na lang siya. Yung balat niya. Kaya pag nabilad na to siya, uga kaayo, kaya nindot kayo siya i-freezer. Kaya ayan, gisunog ni Dana mga balat sa aton dry beans. It's morning. Makapagkapi pa lang kami guys, hindi pa kami nakapag ano yan? Hindi pa kami kumain sa umaga. Kasi pag akyat niya, sabay na kaming magbe-breakfast. Yan yun sa dry beans natin. At yan naman yun sa bigas natin. Tahop, ay hindi tahop. Yan, balat ng palay to guys. Ayan. Yan, balat ng palay. At nandoon pa yung dry beans natin. At meron tayong mga sibuyas na tinanim doon. Ayan, bibigyan ko po kayo ng update doon ating sibuyas. Nakapagtanim na tayo ng sibuyas. Ang $1 million na sibuyas dyan sa Pilipinas. Nagtatanim din kami dito. Pangkusina lang natin yan guys. Pangkusina lang. Hindi tayo nagbebenta ng sibuyas. Pangkonsumo lang natin yan sa loob ng 1 taon. Okay, yan lang muna ang update ko sa inyo. At ako'y aakyat muna dahil si biyanan ko ay baka nandyan na yung sundo niya. Okay, kasi si biyanan ko Monday to Friday sinusundo siya ng day service. 9 hanggang 5 in the afternoon. Okay, pasok na tayo guys dahil baka kakot nandyan na yung sundo ni biyanan ko. Okay, bye-bye! Hi guys! Muna itong tinanong na kamuti guys. Ayan, nagtanim tayo ng kamote. Ito. Walambot. Pahumok. Yawara ka eh. Giganggang lang nato ni gay gisugba dito sa kay nagsunog man si Dana o katong dry balat bita sa dry beans. Wow, ibutan niya sa ilalong. Ay wala kay sugoy. Itadakimasu. Nase. Wala ka. Lamiya, oy.
Oh, sweet potato. Fresh from the farm ni siya guys. Kita nagtanom ani. Gitanom na to ni siya. Ayan. Palami. Diyan ko kaayo. Naputi mga violet nga kamuti guys. Nga ginahimo na kong butsi. Lami eh. Ito sa oishi. Sumitai. Sumitai dyan atsui. Okay. Wow. Sugoi. Tapo good siya guys. Wow, very big. Ay, tatami. Malamig yun siya isugba guys. Kaysa ato bita siyang steam. Sugoi tamis. Wala kay sudi. Lami. Yan, nag-ulan pa yun ka doon. Alami ni sa kape. Okay. So, bye-bye guys.